dyan, Palusan? Sumarot, di ba, dyan? Hindi pala ko manangalat, ibagas mo. Oo na eh, oo ma. Ha? Kawan. Kahit ang tiwan. Okay. Hindi na yung makalo dyan, ha? Magawa mo kandi yan. Ini kita natin eh. Kasla over mo na natin ya, Mayer. Uwi mo. May mo na yay. Ya? Dia, di ko na nagpuntog. Jesus Christ. Nalita ko kanina ng 16 minutes ko na naka. You have to come to on Monday early. Wala na. Earlier. Okay. Sino dia? Titi. Just traffic pa naman. Shit. Kaya Doesn't ito? matter traffic. Basta ko na lang. May kantong magtikwa. Nasapsapa. Wala na ka. Wala. Kanain na muna nasapsapa. Okay. Kaya 16 minutes na na-consume din. Magana tapi
Jika na hanggang maladaw ba nurut rumah ito na. Hindi aman na kaya nang ipupan. Come next time Monday. Monday. Sino pang Monday kinigwawa na na ni Judy. Tuesday, sino pa walang awan. Monday, Tuesday, Wednesday, one Sabbath. Dam, anak na. Niliparat pa yun. See you on Friday ko nag-andagam appointment. Yeah. The doctor appointment ko Friday. Ah. Text ko naman na kahit ang maladaw ako na. Kuwan? Niya oras mo pang kaya? Appointment ko? When? Islam lady ha, daddy. 10 o'clock sa? Okay. Tapos, dapat kamulat. Tumaga ka, no? Kahit ang maladaw ako na. Kuwan? Pang kalat. Diba naladaw ka matidig? Ah, hindi ka. Kaya di mo pang katikuan ng dahil ng Sabado. Sila naman eh, okay na. Kahit ano. Hindi mo daw padigos, di ba? Mangarap mo yun. Nangarap mo ng padigos ka. Butang na mapatmak ako na dyan. Pagtuwag.
nagsibog ka tatay bigat lakay. Mhm. Sinugpas na yun. Matalo. Dapat ka bungak pa na yun. Baka hindi ka nang hindi ko na yun. Dami natin pang kalat-kat na. Pero di pala ko mamaturo ka to journey. Kita gawit pala eh. Masih karot. Ano siguro? Naimas kan to. Kan to ba? Naimas kan to pala kay. Yan, naimas tiyak. Pero kan na di gawit. Kasi kailangan mo biruhan. Tumang ka na. Ya? Kuno tumang ka na. Okay. Ito mo. Okay. Dapat di naman ni Gina. Ya? Dapat di ay napamot ni Gina ya? Dapat ni Gina Ay. lang. Sumurot mo ka. Nakumanta ka, lahat ng tao pa yan. Siguro. Tawagan mo. Kaya nga tawagan. Kumusta Maria ka no niya di ba da? Magdaratan. Sa tunod tumawag, tawag ito mga tawag na may ulat tayo. Madamdama si Mangpo man na naka. Isa lang nga isa, mura naman na. Sunod lang na New York. Ay ka. Umawag pasyar man na. Kuna na, pasyar lang nga natin. Pero di ulo lang, puros pasyar. Pero no mo man na. Samalan. Isa nga pala tayo, pagwanda mga kapata. Diyan pala ito, Bingjay, diba? Siyempre. Nagkatuwala na naman. So, natigil na ito yung gano'n ko. Mag-iikot at nakatuwala. Tingin daw. Pero kita Mexican na nga nag Kailangan mo na sila nagyan. Kaya nagwakas pa. Siyempre, kaya na pa, di ba? Tawag niya na siya nakatuwala. Pinagbuwada siguro. Yan,